30 minutes na siya. Maanghang. Nasagad sa throat ko. Hey guys, this is Jess. And this is Dex, and welcome back to Mukbang with JD. So, for today, nakikita nyo naman kung ano kakainin natin. Kakain tayo ng balut. So, bumili kami ng 10. Dapat kasi 6 na balut, tas 4 na Pinoy, pero wala nang Pinoy sila ate. Tapos, bumili ako ng chicharon. So, ayun. Okay na rin yun. So, ngayon, alas 12 na ng midnight, 12 midnight na. So, tatry na natin to. Medyo mainit pa yung balot, kaya masarap pa to for sure. So, let's eat na. Samahan nyo kami ngayon kumain. Okay. So, ayun guys, simulan na natin kumain. Meron pala kaming suka. Ayan, dito lang namin nilagay yung suka kasi wala kaming transparent. Pero mas maganda nga sana kung may transparent na ano yun, nalalagyanan. Pero okay lang yun. So, ayun, tara, let's eat. Tapos, syempre, yung drinks namin, Coke Zero. Let's eat. Dito man lang yan. Ayan. Kumakain ba kayo nito, guys? Yun, tama yung nilagyan. Inanuhan ko. Oh my God. Paano ito pag tumulo yung... Walang asin. So, may asin pala kami. Mas masarap kasi pag may asin. More on asin kasi yung ginagamit ko. Saan ko lang? Ako, ito, ayan. Pwede natin lagay dyan. Tapos yan to. Okay ka lang? Anghang, sarap. Anghang. Kumakain ba kayong sisiw? Oh my God. Ako dati hindi, pero ngayon kumakain na ako. Pakita ko sa inyo. So, ayan siya guys. Yan. Tulo na naman as usual. Sarap. Tagal ko na nung huli akong kumain nito. Pero mas masarap siguro kung mainit yun. Mainit pa. Yung sobrang init, nakakapasok. Fresh from steamer. Sorry. Pinamay ko na guys. Maling naman ako. Makain ba kayo ito? Pati yung buto. Ay, buto ba din? Bato. Yan o. I'll show you. Ito, ay pukay. Sorry. Yan guys. Kainin ko na siya. Binubuo ko. Ha? Totoo? Hassle kainin. Hindi natatapon sa'yo. Yung sabaw. Hindi natatapon yung sabaw. Oh my God. I'm so sorry. Parang ka sa tissue. Sumatik-isa na tayo. Ano ganyan? Hindi ka mahirap. Dito na ako. Sarap. Ayun. Oh my God. Sorry. Wala siyang... Ano? Lasang? Wala siyang ano. Ay, sisiw. Maliit lang. So parang Pinoy na din. Na yung isa maliit. Yung isang nakain ko maliit lang yung sisi. Parang plastic. Ito nga pala. Ito mo nalagay. 2 down. Tissue. Last na talaga. Sorry. Okay, So, mo na yung babawasan na namin. Isa lang muna guys kasi baka mamaya hindi lang masayang, hindi namin maubos yung isa. Or baka sakto lang yung isa. So, masarap nga siguro. Ikaw, mas preferred mo yung may laman or yung wala? Mas gusto ko to, yung parang hangin lang. Hangin lang? Ako hindi. Mas gusto ko na. Kasi hindi healthy yung may laman eh. Actually, yung ganito naman hindi naman healthy. Anghang.
Sarap. This is my second one. Paano nyo ba kayo paano mo malalaman pag ano? Yung malapad, di ba? So, yung malapad daw. So, tingin nyo kung ano dyan. Tingin ko ito. I guess I'm right. Tama. So, lalagyan ko ng sili. Tapos, sili tuloy ng asin. Tapos, lalagyan ko dito. Mga napapanood ako, nagcha-challenge sila. Parang hindi ko naman kayang ganun. Pero Ilang kaya challenge? Meron ako pa 20, 30. 20? Si Lou Craves. Yan, sarap. Ngayon ako pinapanood ng mukbang. Kaya sa Mukbang sisiu. video. Makain ba kayo ng sisiu? Ay, sorry. Tumalsik na. Ito may sisiw na to. Sarap. Lagi talaga, ba't kaya masarap to sa ano, sa midnight, no? Midnight cravings. Oo. Parang di naman, saka yung mga nagtitinda, madalas, ano na din, hating gabi na. Oo, sa Or gabi. amin. Ganun. Sa amin. Parang, sa umaga, taho yung naglalako sa kalsada. Alam mo yung, Sa hindi ko gabi, nakakainin balik yung bato. Totoo yan, totoo. Hindi ko nakakainin yung bato kasi Matigas. delikado sa braces ko. Parang feeling ko matatanggal. Oh my God. Kaya lang niya isa. Yan, sarap. Sarap. Maliit yung ano nito. Maliliit mga sisiw, no? Maliit yung sisiw. Oh my God. Madami yung yellow. Malambot. Kaya ka na. Baka magbara yung ano ko. Yung Ay, baklasan yung beses ko. Lugas kasi ah. ako din, di ko na rin kakainin yung bato. Buto. Nakain ko na yung kanina bato. Bato, no? Bato. Sarap. Sarap. May coke dito. Saan natin malalaman? Uy, thank you. Alam niyo ba guys, libre lang to. Na? Libre lang sa may off, sa may taas ng off. Hindi ko alam bakit may pamigay dun. Sarap. Thank you Coca-Cola. Kahit dito sponsor. Ano yan sa Star Wars? Parang Star Wars something. Kilaban ako. Oh my God. Dapat dito. Hindi, dinig din. Dinig naman na siguro yun. Yung sa'yo? Natakot kasi ako eh. Kasi baka mamaya. Di ba? Naalog na kasi. Naalog na kasi to guys. Kaya na. Oh my God. Ayan. Thank you. You're welcome. Ang sarap. Midnight cravings. Pangatlo ko na to. Ito. Saan dito? Siguro. Hindi ako sure. Ayun, tama naman. Ano yung mga hula ko. So, ayan, lagay-lagay ng asin, tapos Pangatlo na to. Sarap. so, play ba? Okay. 30 minutes na siya. Paanghang na ano, nasagad sa throat ko. O, parang siyang walang ano no, sisiw. Mas gusto ko yung ngayon. Kasi minsan kasi may sisiw, malalaki sisiw Kasi ng yun yung pinaka-challenge ng ano. Balut. Oo, yung Hindi sisig. talaga ako kumakain ito lang siya, dati. o ganito lang siya kaliit. Parang Parang wala. wala. Ang Ito na yun. ano niya guys,
Hindi ko siya ginaganyan. Sisip-sip ko lang. Ang ano niya guys, dati kasi nung pagpapa ko bumibili nito tapos naglalako yung balot sa amin, papabili ako pero ang kakain ko lang yellow, sa kanya lahat ng sisiw. Kanya sisiw. Sa akin hindi. Kasi parang, Ay sorry. paano ba? Bata pa lang ako, pinatry na sa akin yung sisiw eh. Nasarapan ka? Okay lang. Wala naman lasa eh. Yun guys, wala pala siyang lasa. Tsaka natuto ko nito lang. Mukha lang siyang weird, parang exotic food. Kasi nga parang may times na kapag bumili ka ng balot, kasi, nakikita mo na yung big nung intuka nung sisiw. Parang medyo nakakailang lang na kainin. Pero masarap naman. Lalo kapag asin. Hindi ko alam kung paano ba ito kainin na maayos kasi madalas kinakamay ko talaga. Matagal ko lang gustong gawin to, yung balot mukbang. Ngayon lang namin nagawa. Sarap. Nalaglag pa lang. Kinakain kong gilid. Malambot eh. Tapos, nag-chicharon kami, hindi ko alam bakit. Buti na gusto mo yung chicharon. Ewan ko, kasi di ba ito lang lagi sila parang partner ng Hindi kami, gusto mo yung type ng chicharon na to. Kasi yung, ayoko ng ganito chicharon. Ito yung gusto ko chicharon. Ito. Gantong. Buti na lang. Saka yung cropek. Yung cropek. May instance na kung di chicharon, cropek yung tinitinda ng mga nagbabalot. Dati na nagtitinda si mama ng grocery sa parang sari-sari store ganun. Favorite yung cropek. Dinudukot yun. Sarap yun. Parang shrimp naman yun. Shrimp ata yun, no? Shrimp or... Ito naman, baboy. Sarap. Nakakailan na tayo? Pang-ilan na to? Pang-apat na. Talaga, ang bilis natin. Mabilis lang. Ang bilis natin. So siguro kaya kaya... Ano ba yun? Hindi ko na alam kung saan dito. Parang pantay sila, no? Hulaan natin. Ang tama naman. Tama naman. I'm so sorry. Oh my God. Hindi ako masyadong masuka sa sa balot. Kasi parang feeling ko nag-iiba yung lasa. Ang sarap kaya. Mas gusto ko lang yung Ako masuka. Kasi parang may hinigop akong sabaw. Tapos parang, ito kasi rock salt yung binigay nila. Pero, mas okay sana kung iodized. May iodized tayo dyan. Hindi ako na yun. Sarap. Hindi ko alam kung paano yung ginagawa nyo na na parang binubuksan lahat ng ng balot. Tapos kinakain na, paano yun? Natulo na yung sabaw nun, di ba? Nang gumagawa nun. Di ba, bago kakain. Pero, siguro mas exciting pag ganun. Try natin sa susunod pagka magbabalot tayo. Pero siguro matagal-tagal pa kasi alam niyo naman na masama yung araw-araw na ganito. Cholesterol. Parang feeling ko hindi pa. Ay, hindi pa. Sobrang pa nung balot. Sausaw ko dito yung sa akin. Ayun siya guys. Sarap. Balot sa puti. Balot sa puti. Meron ding type ng balot na balot sa puti. Hindi ko alam kung ano yun. Parang itsurang Pinoy. Alam mo sa sabaw.
Alam mo, ito yung balot na to, sobrang dami ng dilaw. Ano yung English nito? Embryo. Hindi ko alam. Duck embryo. Parang kahit yung mga napapanood kong ano eh. Meron mga English. Balot yung term eh. Meron English. Duck embryo. Sabi nyo kung tama, comment it down below. Kahit alam ko na siguro pag ito nila. Oh my god. Sarap. Aso na kami. Ano yung kainin to? Kinakain mo? Nangganyo ko eh. Enticing. Nice. Excuse me po. Konti na lang. Excuse me. Kailangan tumalit. Walang akalan tumalit. Last one. So saan dito? Para sila matulis. Umuulan na naman ako. Yan, tama siya. Piling ko tama. Ang galing ko manghula. Sa akin, Tama. Hindi tama din. Dati kasi hindi ako marunong tumingin ito eh. Masarap ba? Ay, sorry. Bakit? Ako lang yan. Puro sorry. Pansin. Sarap. Sarap. Sinipsip ko lang yung sisiyo. Mabilis lang masipsip yung Sumama sisiw. siya. Wala talaga masyadong sisiw, guys. Sorry, hindi namin mapakita sa inyo. Parang more on ano siya. Parang yun kasing ating pinakabalot, di ba? Oo. Alam mo si si Isa ba yun? Isa ata yung pangalan ng jowa ni Jepoy. Inaano pa niya, dinadissect niya yung sisiw. Ang mukha ko nakaganto. Nakaganon ako buong video pinapanood ko. Kasi nandidiri ako. Pero kung nakain ko naman. Pero syempre, alam mo na. Tingnan nyo, papakita ko sa inyo. Dissect din natin. Ganito lang kaliit yung sisiw. Sige nga, pakita mo nga. Ito lang. Tapos yung inunan. yung kulay dilaw, sobrang laki. Tapos yung... So, ito lang. Anong part yan nakikita Ito na mo? yung ito na yung pinakasisiw niya. Anong part yung nakikita mo? Ito lang. Ay. Ano yan? Ito na yung sisiw. Anong part yun? Ay, Yun na yun. Ako nilunok ko lang. Yun na yung Ako, sisiw. gano'n lang. Pero yung dilaw niya, sobrang laki. Sobrang dilaw na part. Actually, favorite part ko yun sa balot. Ito, nakakatuwa. Wait lang. So guys, kanyo, may naiwan pa pero ito na yun. Yung nakalaki. ito na yung akin. Actually, ito na siya. Kaya siguro ang lambot nung ano. Kainin ko na siya. Sorry. Pasubo na ako. Lagyan ko muna ng asin. Kasi, feeling ko kaya nga ang lambot nung nung bato is because dahil nga malaki yung yellow, no? Sarap. Nalaki din yung bato niya. Ay ako ipilit ng ikagat dito kasi nga delikado. Konti-konti lang. Sarap. Sarap, no? Nakatapos din.
Sarap. Pwede ko ito i-upload ko ng ano, ng Yang. this 25 Pasko. Pasko mababa. Merry Christmas sa inyo guys. Merry Christmas. I-upload ko ng Pasko. So far kasi ito pa lang nakikita kong matino eh. Matino yung audio, matino yung lighting, matino lahat. Tagal pala to. 24 minutes na yung video. Yeah, kahit lang isa, kahit pwede naman siya yun, 20 minutes or 18 minutes. Feel ko wala masyado pang manonood dun kasi nga busy yung lahat sa Pasko. Oo. Pero okay lang. Yun yan. Sarap. Wala. Sarap. Nag-enjoy ako. Yung shoutout natin guys dahil busy naman ang lahat today. Yung shoutout natin, shoutout sa lahat ng mga nag-comment sa mga previous videos namin. At yung video na to sa currently ngayon ay 346 subscribers na tayo guys. Thank you so much again sa mga sumusuporta at sa mga patuloy na nagko-comment at nagpa-follow pa rin sa amin at nanonood sa mga videos namin. Hindi kami makapaniwala dahil magto 2 months pa lang kami at ang daming nanonood, ang daming nagsusubscribe. 300 na yung subscribers, no? So 46. Saan nanggaling yung 346 na yun, di ba? So, thank you so much. And yung first, yung Jollibee, first Jollibee namin, kasi dalawa na may Jollibee namin eh. Yun siya na yung pinakamaraming views, which is more than 800 views na siya. So, thank you so much guys. And abangan nyo kasi meron pa kami mga videos na darating sa 2020. At may naisip kami mga gawin nun. So, para sa inyo. Yun, patuloy lang kayong sumuporta. And, may nadagdag ka pa? Wala na. Alright, so, wait lang. Alright, so I think pwede na natin i-end yung video. Thank you so much guys again for watching. And kung hindi ka pa nakasubscribe, please click the subscribe button. Click mo na yung notification bell para kung gusto mong i-updated sa mga future uploads namin. And kung nagustuhan mo naman tong video, please click the like button and share mo na sa mga friends mo kung gusto mo may matakam sa mga balut na to. And kung gusto mo namang may sabihin, just put it in the comment box down below. Kung gusto mo naman kami i-follow sa mga social media accounts namin, makikita mo siya sa description box. Thank you so much again and see you on our next video. Bye! And Merry Christmas guys! Bye!